Yung computer disassembling and assembling. So, una sa lahat, kailangan natin i-prepare yung gagamitin nating tools and also ang system unit na gagamitin natin. So, ang gagamitin nating system unit is Dell Optiplex. So, ito yung itsura niya. So, first of all, so tingnan muna natin kung gumagana ang ating system unit. Saksak natin. Then, long press sa likod. So, open the power supply. And also, click ang power button sa ating front panel. So, alam na nga natin gumagana na ang ating system unit. So, sisimulan natin ang pagbaklas. So, ang unang gagawin is tanggalin ang case ng ating system unit. So, kaunting paalala lang. Sa pagtatanggal o pag-assembling ng ating computer, kailangan natin gumamit ng anti-static wrist strap and anti-static wrist mat para maiwasan ng ESD o electrostatic discharge. So, unang gagawin natin kapag na-open na natin ang case ng ating system unit is tanggalin ang mga wiring nito. So, ang sunod nating tatanggalin is ang optic drive. At ilagay ito sa dapat alam natin kung saan natin ulit itong kukunin. So, gaya ng nauna, ang susunod nating tatanggalin ay ang HDD. So, bago natin matanggal to, tanggalin muna natin ang wiring na nakalagay dito. Ang ating isusunod na tatanggalin is ang wiring ng ating electric fan ng ating system unit. So, kapag ikay nahihirapang kunin ng system unit gawa ng masikip, ang unang natin na gagawin is tatanggalin natin ang fan ng ating system unit. So, kapag natanggal na natin ang mga tornilyo ng ating fan ng ating system unit, pwede na natin tanggalin ang wiring nito. At tulad nung nauna, mag-unplug ulit tayo ng mga wire na nakakabit pa. Then, next na ating tatanggalin is ang ating power supply. Ang una nating tatanggalin dito is yung power supply dahil hindi natin makukuha agad ang wiring ng ating USB at ng wire ng audio. Pag natanggal na natin ang power supply, pwede na nating tanggalin ang mga natitira pa nitong mga wiring. Kapag tayo natapos na sa mga wire na natira, pwede na natin tanggalin ang mga ibang component ng ating motherboard. So ayun, tapos na tayo sa pag-disassembling nating system unit. So ito ang mga parts niya.
Ang sunod natin gagawin ngayon is ang pag-assembling ng ating system unit. So ngayon is, ang una nating ibabalik is ang mga wire na tinanggal natin kanina. Dahil ibabalik natin ang ating power supply. At kaunting paalala lamang, sa pagbabalik ng mga wire na ating tinanggal, kailangan natin itong ibaon ng maayos upang ito ay gumana. At ngayon, ibabalik na natin ang ating power supply. Then, pwede na rin natin isunod dito ang component ng ating motherboard. Tulad ng mga RAM na tinanggal natin kanina. Ating inuna ang power supply na ilagay gawat ng kapag nauna nating ilagay ang component ng ating motherboard ay maharangan ito ng wiring ng ating power supply. Dito na nga, pwede nating ibalik ang fan ng ating system unit. So, ilagay ito sa tamang butas na kung saan ang tornilyo niya ay papasok. So, sunod natin ilalagay is ang ating optical drive. Kailangan nating ilagay ito ng kanyang mga wiring tulad ng SATA. Ito ang ating sunod na inilagay gawat nasa ilalim ito ng paglalagyan ng ating hard drive or HDD. So ngayon, kapag natalagay natin ang optical drive, ay susunod na natin ang ating hard drive. So, yun na nga, naibalik na natin ang lahat. So, ngayon naman, kailangan na naman natin tong itry kung gumagana nga. So, ganun ulit. Bubuhayin natin ng power supply at i-on ang nasa power on ng ating front panel. So, dito, may kita nyo na umiikot ang ating electric fan at gumagana ang ating system unit. That's all po. Thank you.
At huwag kakalimutan ibalik ang case ng ating system unit